So sa pagbutin ng mga panahon ito mga business, una nga sa ngayon yung taging basta, kagulangin mo paning kamot, sir. Sige, sila. Sa upan mo, sa wala kabalo, ka na mga business di kung trabaho, di pa siya. Wala sa inon nga di kuwan-kuwan. Ako yun, in real talk lang, tinuod yun, legit yun, lamig yun nilang poster, no? It's the best quality nga pagkaon nga sa mga tilawan. 2,000 years Hey, what's up mga kabingka? And for this video mga kabingka, natanaron diri sa Jerome Agdao Art Castillo ng Dakbayan sa Durian mga kabingka. So atong atuon mga kabingka, isa ka trending dapod nga street food mga kabingka, nga isa ka kananan mga kabingka. So let's find out mga kabingka, worth it or not worth it mga kabingka. Let's do it. So, yun mga kabingka, nagpabalik ako sa aking panibago namang mukbang and food review mga kabingka. So, murag lamig yun nilang pagkaon. Pugmak lang din mga kabingka. Ang kanigin ang ganahan mo siya pastil. So, tingnan natin is not great and let's find out. Pag-lamig nyo kayo, no? Lang na ito sa sabaw mga kabingka. Ano yung Goods. Uy, dapat ang skin. Bonus special sauce ko da. Sir, hotel niya. Salam. Special sauce. Tama. Pwede kayo.
Oh, siyempre lang ito. 10/10. The best. Yes. Chicken pop. Chicken, this is chicken pop. Murag sa popcorn, no? Oh, custom. Lumigit. One yun, worth it yun. Legit yun nga, lamigin lang foods diri. Dili ginayon nga, wala sa inon nga di kuwan. Ako yun, in real talk lang, tinuod yun, legit yun, lamigin lang foods diri, no? The best quality nga pagkaon nga kilawan nga minatawag mga style fried chicken ba lamig do kay ng mga pagkaon din. So, balik ta kanina po sa mga kabinda. Affordable lang din ang mga prices dari mga kabinta. Lamig siguro yung pag wala, ako din sa BB. Wala nila na ito, BB. BB. The best. Spicy teriyaki, garlic teriyaki. Saan yung soup? Chicken soup. Chicken soup. Ang lasa ani muro siya pagabaka. Chicken soup. Oh, manok siya chicken soup pero ang lasa muro siya may beef. Ako gyud mapili jud ko pagkaon. Sulti jud ko sa kamatuoran. Kung may kung dili gyud lami, dili na siya lami. Kung may kung lami din na siya. Ano kitang tinuod yun? No, dili ba gawin para nang mga food vlogger na isa ko lang lami, may isa lami. Sa ako yun, lami yun. Open sila day, Monday to Sunday. Ito nga, ako na yung interview ng nag-iya direct, no? So, karon kaon sa ako. Okay, programming din nilang foods dire. So, sabi niya, makitaan nyo sa interview ko ni. Di kamayan. Bawang. Gusto kayo? Pumaingon lang gidani, ang mahatag na ko is 10/10 mga kabingka. So, kanilang mga kabingka, kung tilawan nyo na po, goods na goods yun. See you in next live vlog. Pero unya, makita niyo ang interview sa kuwanan ninyo mga kabingka. Ito nyung interview ninyo mga kabingka. So, yes, fine. Kaya yung business na retail, pila naman mag-doing business na so sa takikin yung mga panahon ito ang business unang sa may nyo taging Kaya ilang ibanggit, di lang ibanggit sa nakakapit sa kanila dito is stress na sa self-care. Kung sila matao, so tapos na gusto kong pakulit dahil pag dinay lang ako share gamit Pag sir, small labor, gusto ko bagay na dahil so dati sir, student po, sa mga tumo lang, parang po sige pa, so ayun na, apartment, para sa kanila nila,
Okay na po, nagay tayo sa mga wala akong na-expect sa kasi tapos kamu sa moto, dili sa mga nagtiyo, ako talagang singer and product. Sekarang, sir, nagkahingilan siya umungan sa may times na sa kaya sa bago ko man ito, sir, so kami na doon nagtala sa ko, makasabi na sa may tao, nag-prepare ko, nag-ilan yung managos, sharing man ang mga tao sa pag-si. Pero okay lang, okay. Kunwari na tayo, mga customer na po, ako dahil pila sir na, pila sure, dahil magpagsa ako na future event, o may training, o pala po, muna siya sir, na abot sa industry. So, dahil siya, ang gusto ng pero, utang July, sir, parte na hindi siya parang July. Hindi, ako namin ba? Sa starting na business. Ako dahil starting na nakikita ko. So, starting lang dito. Business, business. Siguro nga sa amin. Pero sa ikan sa pagsugod, andun ka rin. Kung sa imong nakitakin na sa magtanaw ni mo, marag lahira din sa katandang trabaho pa, kung sa katandang. Yes, sir. Yes, sir. Lahira din, sir. Mas maroon ako, mag-partit na natin. Sa iwan. Dili man din. Sir, naalam ko yan. Tira ko sige. Wala tayo tira ko. Tibali. Wala tayo future lang. Dira ka din sa. Pero wala kang mag-business test. Mas napapanaling mga daily. Hindi mga trabaho. Tagulang mo pa rin kamot, sir. Sa uban mo, sa wala kabalo, ka naman mag-business kung trabaho, di pa siya. Pero ang naka-explain lang sa kanang mga module ka, siyempre, kapalo yung kung pila ng mong inadaw, ikumpara sa kanang, kumpara bitaw sa kanang yung mag-business ka, kaya ikaw mag-control sa inyong oras, di ba? Kung gusto ka na kaya ito nga kuwan, kanang kung sa mga emergency, so makakuan ka, ikumpara sa kanang nanabaw juga, kanang sa tawagan na kanang mananggit pa kasi mga advisor yan, napay usahay nga, di pagid ka basta-basta tugtan. So, dili na rin dahil stason no, kay kuhan, kung sa man imong kanang sa imong panawagan sa mga kuhan nga, kanang takilikon pa na, dili lang kayo diri dapit, kung pati ba yan sa taga-turing nga, taga-tagong nga, kung ano yung diri, kung sa git ka, quality inyong food service. So, kanina ako mga naingat sa mga kainin nyo ang visit si welcome sir. Kami sir, dito mo sir, dito lumalis na sa mga sir, kaya hatag na mo ang guest, ihatag na mo ang channel sir sa quality sa mga salat sir. Then, affordable ang big siya sir. Kaya kapakiba siya sa kanan niya. So, open sa mga, open ni Monday to Sunday, then 6 a.m. to 9 p.m. by Sunday 7 p.m. lang. Oh, okay. So, i-message lang ilang Facebook. Ibutang na ako ang ilang Facebook na page sa video. So, dagan kayong salamat and see you in next my vlog mga film. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.